What's up? What's up mga kasingwanwa? I used to work with Erap. And then one time, I needed to see him sa bahay Oh, niya. yeah. Manok lang ni Tatoys ang ang dadalhin mo. Guess what? Sumakay kami ng LRT. Mango, may oil na galit. Yeah. So, no, I'm very sure. Sleeping, although may aluminum foil, guess para kami strain. Pag amo ko na, hindi ng manok. Buslot. Kaya naman ka doon sa 7-Eleven, sang pack, na buslot. Grabe, gamay ko to sa LRT. Excuse me, ang manok ko nagaligid-ligid. Pero naka-foil siya. Pag-abot ko sa balay ni President Erap. Press, imo ng manok, abaw, nanamitan, gid siya, abay nung nagigil. Wala to na higkuan, Okay, kasi patawag niya ko mula ka ron. Sasabihin na, parang hindi masyado, nag-dry na to So don't miss it. Tune in Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo?